Hi guys! Welcome back to my channel. Today, gagawa tayo ng banana patty. Kaya wag niyong itapon ang mga balat ng saging. Dahil, kakagawa pala tayo nito ng ulam katulad nito, ang ating banana patty. Una, pakuluan natin ang mga balat. Pero hugasan muna natin yon bago pakuluan. Ayan, isi-chop natin siya ganyan, katulad nito. Ayan, lagyan natin siya ng breadcrumbs. Estimated ka lang ito mga 1/3 cup. Ayoko kasing maraming hugasin, kaya hindi ko na siya nilalagay sa mga lagayan, yung mga ingredients natin. Kasi nagsisip tayo pandemic, di ba? Ihalo lang siya. And then, isunod natin ang ating ibang ingredients tulad nito, garlic, onions, and bell pepper. At ihalo lang siya ng mabuti. Tapos lagyan natin siya ng egg. At ihalo natin ng mabuti. At pagkatapos lagyan natin ng asin, iodized salt ang gamit ko. And then paminta powder. Nilagyan ko din siya ng kunting ginisa mix. And then paprika for spicy kasi gusto ko din yung maanghang ng konti. At ihalo lang natin ng mabuti. Ngayon isunod natin ang toyo. Gamit ko dito soy sauce. Yung iba naman, pwede naman gumamit ng oyster sauce. Kaso nga lang, may allergy ako dun eh. Kaya simple lang na soy sauce o toyo ang gamit ko. Lagyan natin ng flour. Mga estimated 1/4 cup of flour. And then, ihalo ng mabuti. Yung list pala ng ingredients natin guys, nasa description below lang. So check nyo lang later. Now, ang pinakalas natin na ingredient ay egg. Another egg. Teka lang. Isama ko yung eggshell. Then, haluin lang ng mabuti. Ito na ang ating mixture. Lagyan ulit ng breadcrumbs at i-form na circle katulad nito. Ayan.
So, painitin lang yung oil bago ilagay yung ano natin, banana patty. Ayan, ilagay na natin siya sa oil. Turn the heat into low para hindi nasusunog yung pina-fry natin. Pag light brown na siya, balik ka rin sa kabila na naman. At ito na ang ating finished product, ang ating banana patty. Para siyang burger steak, diba? Ang ating banana patty. Masarap siya, guys. Para siyang burger steak talaga. Pwede siya pang palaman sa bread or sa burger. O higit sa lahat, pwedeng ulam nam. So thank you so much guys for watching, and I hope you will share my video and likes and then subscribe to my channel. Until next time, ciao.